Sa pagdating ng kanilang pangkat sa baryo ng Guban, pinili nilang manatili doon ng isang gabi upang paghandaan ang napakalayong paglalakbay patungong Tungawan. Kapos man sa salapi ang pangkat ni Pio Carpio, pilit nila itong ipinagkakasya upang makabili ng mga importanteng gamit na higit nilang kailangan. Wala silang kakilala doon sa baryo ng Gabunan, kung kaya't napagpasyahan nilang magpalipas ng gabi sa labas ng baryo. Nang maihanda na nila ang kanilang pwesto, pinili nilang pumasok na ng baryo upang makabili ng mga gamit. Habang sila ay naglalakad, panay pa ang pagsipat nila sa paligid. Unang beses kasi nilang nadapo sa Guban, gawa ng hindi nila ito dinaanan noong patungo pa lamang sila ng panabutan. Marami kasi sila noong dalang pagkain at mga gamit, kung kaya't hindi na sila nag-aksaya ng panahon na pumasok pa sa mga baryong daraanan patungong Siraway. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapasok ang pangkat ni Pio Carpio sa loob ng Guban. Doon ay inumpisahan na nilang maghanap ng kanilang kakailanganin sa kanilang paglalakbay patungong Tungawan. Napakagandang baryo pala nito, Tiyo. Kahit payak ang pamumuhay, kitang-kita sa mga taong pagiging kontento sa mga bagay na kung anong meron sila. Pero Tiyo, ramdam kong merong mga nilalang sa lugar na ito ang hindi pangkaraniwan. Wika ni Gonzalo. Kaya nga iho, maging ako man, ramdam ko ang mga nilalang na yan noong una tayong magawi sa kagubatan ng Guban. Kaya nga, ayokong dumaan dito eh. Sa kadahilan ng alam kong mapapasabak na naman tayo sa labanan. Pero hayaan mo, nandito na tayo eh. Isabay na natin ang paglinis ng mga kalat sa buong paligid. Medyo pagod na ako pero kayang-kaya yan. Sagot naman ni Pio Carpio. Sa paglalakad nila sa loob ng baryo ng Guban, marami silang nakakasalubong na mga magsasakang galing trabaho. Pauwi na ang mga ito at bakas sa kanilang mga kasuotan, ang hirap ng kanilang trabaho buong maghapon. Ilang minuto pa ang lumipas. Habang naglalakad sila Pio Carpio, meron silang nasipat na isang babaeng nagtitinda ng mga isda na lumihis ng kanyang dinaraanan. Nang titigan ito ni Gonzalo, doon niya nasipat ang kakaibang anyo nitong nakakubli sa kanyang katauhan. Madaling makaamoy si Gonzalo ng mga aswang, gawa nga ng isa siyang gabunan. Nang maramdaman ng babaeng yon ang pagtitig ni Gonzalo, agaran din naman itong tumitig sa kanila. Kasabay ng pagkatinginan nilang dalawa ay ang pagngisi nito na parabang merong nakakatawa sa kanyang mga nakikita. Dahil sa ayaw nilang maglikha ng gulo sa lugar, pinili nilang ipagsawalang bahala na lamang ang kanilang mga nakita. Tio Carpio, mukhang mapapasabak talaga tayo ng laban mamayang gabi ah. Wika ni Gonzalo habang sila ay naglalakad. Ay nako, halos araw-araw gabi-gabi meron tayong nakakasagupa. Huwag mo muna yang pansinin, Gonzalo. Hayaan mo silang lumapit sa atin upang hindi na natin maging karagdagang problema ang mga demonyong yan. Magpatuloy ka lang sa iyong paglalakad at ipagsawalang bahala ang lahat ng iyong masisilayan. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang sundin na lamang ang sinabi ng kanyang tiyuhin. Sa kanilang pamimili ng kanilang pangangailangan, may mga iilan sa mga tindahang kanilang tinungo ang merong marka ng mga aswang. Animoy pakiramdam noon nila Samuel
Ang baryo noon ng Guban ay isang lugar na kainan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang maramdaman nila ang ganoong presensya, pinili nilang gumawa ng hakbang upang malipol ang mga aswang na naninirahan sa lugar na yon. Bago pa man sumapit ang gabi, maigi na ang ginawa nila Pio Carpio na paghahanda sa kanilang gagawing misyon. Sa pagsapit ng alas 7, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang pagbigkas ng engkantasyong siri. Dahil sa kanyang mga narinig noon, napagtanto niyang nalalapit na ang oras ng paglitawan ng mga ito. Tio Carpio, mauna na ho ako sa bayan. Ako na ho ang bahalang kumitil sa mga aswang na aking nasisilayan. Hindi ko na ho maaatim na mayroong pang inosenteng kaluluwa ang magagambala ng mga demonyong yan. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagbanggit ni Gonzalo ng kanyang mga engkantasyon. Halos 2 orasyon pa lamang ang kanyang binibitawan, pero kitang-kita na nila Pio Carpio ang pagbalot ng kadiliman sa kanyang katawan. Yun din ang unang pagkakataong nakita nila Pio Carpio ang kaanyuang lakat ni Gonzalo. Paglalarawan dito ng ermitanyo, meron itong mga namumulang kuko na halos kasing haba na ng isang punyal. Ang dulo ng mga sungay nito ay merong mga gininto ang talim at nababalutan na dinoon si Gonzalo ng baluting gawa sa balat ng puno. Meron din itong kulay abong buhok at kulay puting mga mata. Ang mga pangil noon ni Gonzalo ay nangingitim na merong namumula-mulang dulo. Matapos itong masilayan nila Pio Carpio, agaran din namang nawala sa kanilang harapan si Gonzalo. Animoy ikinubli ito ng hangin dahil sa sobrang bilis nito na halos hindi na nila maramdaman ang kinaroroonan ni Gonzalo. Sa pagdating ni Gonzalo sa baryo ng Guban, maigi siyang nagmasid sa paligid. Ilang minuto pa lamang ang lumipas, biglang may nasipat si Gonzalong 3 aswang na gumagapang sa bubong ng isang bahay. Bukas pa ang bintana ng bahay na yon at kitang-kita ni Gonzalo ang mga walang muwang na bata na naglalaro sa loob nito. Nang akmang papaalis na sana si Gonzalo sa kanyang kinaroroonan, bigla siyang natigilan nang magwika si Mapulon sa kanyang isipan ng, Ilapat mo ang iyong kamay sa lupa. Uusbong ang tabak na pagmamay-ari ko na siyang magiging pangunahing armas mo sa ganyan mong anyo. Gamitin mo ang tabak na yan, Gonzalo, upang magawa mong iligtas ang mga taong nanganganib. Sa pagdinig ni Gonzalo ng mga katagang yon, agaran niya namang sinunod ang nais ni Mapulon. Nang mailapat na niya ang kanyang mga kamay sa lupa, doon umusbong ang 2 tabak na kulay ginto. Nagliliwanag ang mga ito at ramdam na ramdam ni Gonzalo ang hindi pangkaraniwang presensyang bumabalot sa sandata. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili niyang dahan-dahang maglakad papalapit sa mga aswang. Nais niya itong malapitan ng bahagya, gamit-gamit ang kanyang hindi masukat na bilis. Nang makalapit na si Gonzalo, kasabay nito ang pagramdam sa kanya ng mga nilalang. Hindi na nagsayang noon ang pagkakataon si Gonzalo at dali-dali siyang tumalon patungo sa mga ito. Sa unang paghataw niya ng tabak ni Mapulon ay ang pag-iwas naman ng isang aswang na nakaramdam sa kanyang presensya. Alam ni Gonzalong matataas ang antas ng mga aswang na yon, kung kaya't hindi na niya ito binigyan ng panahon upang makapaghanda. Kasabay ng paglihis nito sa pag-atake ni Gonzalo,
ay ang pagkahiwalay ng kaliwang braso nito sa kanyang katawan. Kahit hindi noon napuruhan ang aswang, hindi pa rin ito nakaligtas sa mga tabak ng diwata. Pagbagsak ng mga kamay nito sa lupa ay ang pagliyab nito kasama ang kanyang buong katawan. Hindi na nagawa pang tulungan siya ng iba pang aswang, gawa ng segundo lamang ang pagitan nang lumiyab ang buong katawan nito. Hindi na rin ito nagawa pang sumigaw dahil nga sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Maging si Gonzalo noon ay gulat na gulat sa ipinamalas ng kakayahan ng tabak na pagmamay-ari ni Mapulon. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili ng mga kasama ng aswang na pagtulungan si Gonzalo. Bigla itong umalulong ng napakalakas na para bang nagtatawag ito ng mga kasama sa paligid. Kasabay ng pagsisialulungan ng mga aso ay ang pagsara ng mga pamamahay sa guban na tila ba maging ang mga ordinaryong tao ay naramdaman ang nalalapit na labanan. Dahil sa ayaw ni Gonzalong may mga madamay na inosenteng tao, pinili niyang pasunurin ang mga ito sa kagubatang malayo sa baryo. Kahit malayo na noon si Gonzalo sa kanyang pangkat, panatag pa rin ang kanyang isipan na magagapi niya ang mga demonyong naninirahan dito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumigil si Gonzalo sa ginagawa niyang pagtakbo. Narating na kasi niya ang isang patag na lugar kung saan magaganap ang digmaang gabunan kontra aswang. Segundo lang noon ang pagitan nang biglang masipat ni Gonzalo ang 15 tao na naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Ang iilan sa mga ito ay nasa kaanyuan ng mga aswang at ang iilan naman ay nasa ordinaryong anyo pa lamang. Nang makalapit na ito sa kinaroroonan ni Gonzalo, pinili niyang ibalik sa lupa ang kanyang tabak at bumalik sa kaanyuan niya bilang isang tao. Naramdaman kasi noon ni Gonzalo na makikipag-usap ang mga ito, kung kaya't pinagbigyan niya ang mga aswang sa kanilang mga nais. Ginoo, bakit ho nagawa mong paslangin ang isa sa mga kauri mo? Wala naman ho kaming ginagawang masama at nakikikain lamang ho kami sa baryo. Ikaw na siyang gabunan ng iyong angkan. Ninanais mo bang mag-aklas ng digmaan laban sa amin? Tanong ng isang aswang. Hindi ako nakikiaklas ng digmaan. Nais ko lamang itigil ang pagpatay ng mga kauri natin ng mga inosenteng tao. Kung nais ninyong kumain, ay hindi ko naman ito pinagbabawalan. Ang gusto ko lang, biktimahin nyo ang mga taong walang silbi at merong masasamang gawain sa lipunan. Pakatandaan nyo sana, tao rin kayo, kagaya ng mga inosenteng taong inyong binibiktima. Sagot naman ni Gonzalo. Ganon ba ang pananaw ng isang gabunan? Ang pumatay at humanap ng taong masama upang maging masaya ang komunidad? Bakit kami maglalaan ng oras sa ganyang walang kabuluhang bagay? Ang mga tao ay nararapat lamang patayin dahil sila ay mabababang uri kesa sa atin. Wala na silang silbi dito sa mundo kung hindi ang maging pagkain ng ating uri. Sagot ng matanda. At dahil sa sagot mong yan, ikaw na mismo ang nagdesisyon para sa iyong angkan. Wala na akong ibang pagpipilian kung hindi ang lipulin kayo sa gabing ito. Simulan nyo ng magdasal sa lahat ng kilala nyong demonyo! Sagot naman ni Gonzalo. Kasabay ng pagbitaw niya ng mga katagang yan,
ay ang muling paglapat ng kanyang mga kamay sa lupa. Sa paglitaw ng tabak ng diwata ng panahon ay ang pagpalit ng kaanyuan ni Gonzalo na siyang labis na ikinagulat ng mga aswang na kanyang kalaban. Maging ang matandang kausap niya ay gulat ng masipat nito ang kanyang anyo na ibang-iba sa lahat. Dahil sa wala na noong pagpipilian ang mga aswang, pinili nilang pagtulungan si Gonzalo. Kahit anong lakas na taglay mo, hindi mo magagawang gapiin ang dami namin. Maaaring makakaya mong pumatay ng iilan. Pero sisiguraduhin ko sa'yo na bago matapos ang gabing to, ay yuyuko ka at luluhod sa harapan ko! Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahang pagbabago ng kanyang anyo upang paghandaan ang nalalapit nilang sagupaan. Sa pagpalit ng kaanyuan ng matandang yon ay ang pagbuka ng napakalaki nitong bunganga sa harap ni Gonzalo. Gonzalo, kunin mo sa iyong tadyang ang latigo at itali mo ito sa dalawang dulo nito ang tabak na hawak mo. Gawin mo yan upang mas lalong lumakas ang armas na taglay mo at madali mong malipol ang iyong mga kalaban. Wika ni Mapulon sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Gonzalo, agara naman ang pagpalit ng kanyang kaanyuan upang makuha ang latigong sinasabi ni Mapulon. Sa pagkuha niya dito, walang sabi-sabi, agad namang itinali ni Gonzalo ang dalawang tabak alinsunod sa nais ng diwata. Matapos ang mga pangyayaring yon, biglang nagkaroon ng isang malakas na hangin na bumalot sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa lakas ng hanging bumalot sa lupaing kinaroroonan nila Gonzalo, nagawang malingat ng mga aswang na kanyang kalaban. Pagbalik ng tingin ng mga ito sa kanya, laking gulat na lamang nila nang wala na pala si Gonzalo sa kanilang harapan. Siguro naman, magiging masaya ka, Ginoo, kung ikaw ang unang papaslangin ko. Bulong ni Gonzalo sa likuran ng matanda. Nang marinig ito ng matanda, hindi na nito nagawa pang lumingon sa kanyang likod. Gawa ng agaran din namang itinali ni Gonzalo ang kanyang latigong merong mga tinik sa katawan. Sa pagbao ng tinik na yon sa leeg ng matanda, wala na itong nagawa upang makapumiglas sa ginawang pagdukot sa kanya ni Gonzalo. Habang hatak-hatak siya ni Gonzalo, agad din namang sumugod sa kanya ang iilan sa mga kasama nito. Hindi na muna pinatay ni Gonzalo ang matandang yon upang mabigyan ito ng leksyon bago niya tuluyang kaharapin ang mga demonyo sa impyerno. Kahit nakatali ang latigo sa leeg nito, nagagawa pa ring makontrol ni Gonzalo ang dalawang tabak nang walang kahirap-hirap. Animoy maging ang mga gamit na yon ay merong mga sariling pag-iisip na siyang labis na ikinagulat ng mga aswang sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, 3 na ang nalalagas sa mga kasamahan ng mga aswang. Kahit hindi gaanong kalaliman ang nagagawang sugat sa kanila ng tabak, nagagawa sila nitong patayin ng walang kahirap-hirap. Nang mapagtanto ng mga aswang na napakadelikadong masugatan ng tabak, pinili nilang maghanap ng isang perpektong pagkakataon upang makagawa ng butas sa depensang nilikha ni Gonzalo. Pansin kasi nilang hindi ito gumagalaw sa kanyang kinaroroonan sa kadahilan ng abala ito sa pagkontrol ng kanyang armas. Nang makahanap na ang mga aswang ng pagkakataon upang sugurin si Gonzalo, agad naman nila itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Nang makalapit na sila kay Gonzalo, walang sabi-sabi,
Pinaulanan nila ito ng pagkalmot gamit-gamit ang kanilang mahahabang kuko. Pero matapos nilang atakihin si Gonzalo, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang hindi tumagos sa baluting suot nito ang kanilang pag-atake. Dahil sa mga nangyari, pinili ni Gonzalong itali ang buong latigo sa matanda upang hindi na muli pa itong makatakas. Itinarak niya rin ang kanyang tabak sa lupa na magsisilbing selyo ng latigo. Masyado kasi siyang naaaliw noon sa mga kasama nitong aswang, kung kaya't pinili niyang makipaglaro sa mga ito ng ilang minuto. Dahil sa medyo tumatagal na ang kanilang labanan, nagawa ng makarating nila Pio Carpio sa lugar. Agaran din naman nilang tinulungan noon si Gonzalo upang mas mabilis nilang malipol ang mga aswang sa paligid. Sa pagsugod nila Samuel, agad din naman silang naramdaman ng mga aswang. Ang iilan sa mga ito ay piniling sugurin sila upang hindi na nila magawa pang tulungan si Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita ni Pio Carpio ang pagtuhog ni Gonzalo sa dalawang aswang na parabang mga hayop. Tinuhog-tuhog niya ito ng kanyang malapunyal na mga kuko habang lumulusob sa iba pa nitong mga kasama. Nang makapagbigay na ng tulong sila Samuel, minuto lang naman ang pagitan ng malipol nila ang lahat ng mga aswang. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging ang matanda na lamang ang natitirang buhay sa kanyang angkan. Umiiyak ito at umuungol na para bang isang hayop na naghihintay ng kanyang kamatayan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nilapitan nila Pio Carpio. Tio Carpio, ito na ho ang pinuno ng mga aswang sa baryo ng Guban. Wika ni Gonzalo. Napapabilib mo talaga ako ngayon, iho. Isipin mo, lahat ng mga aswang ngayon, hindi nakakayanan ng lakas mo. Sadyang tuluyan ka na ngang umunlad sa iyong larangan. Ikaw na ang magdesisyon kung ano ang gagawin natin sa matandang aswang na yan. Sagot naman ni Pio Carpio. Bibigyan ko lang ho ito ng leksyon sa kanyang buhay bago papuntahin sa impyerno. Doon niya pagsisisihan ang kanyang mga kasalanan ng walang katapusan. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nitong makapagwika, pinili nitong tumungo sa kinaroroonan ng matanda. Umupo muna siya sa tabi nito upang kausapin ito ng masinsinan. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang pagbigay ng leksyon ni Gonzalo sa matandang aswang. Angas! Gusto ko pang marinig kung ano pang mangyayari sa bagong kaanyuan ni Gonzalo. Pero wala pa tayo eh. Isusunod ko kagad yung 46 para hindi na kayo mabitin. Yun lang. Kita-kits.